Ah. I-connect mo na. Okay. Ulitin natin dito sa may bandang. Ito. Ano to? Anong letter to? M. M. Tapos? U. U. Yung tunog nito? Mm. Ito. U. U. Mu. Mu. Ito? Ito muna. Ha? Anong letter? L. L. Ang tunog? L. L. Ito? A. A. Ang tunog ay? A. So, L. L. Tapos, dagdagan mo ng A. La. La. Okay. Ito ay? Mu. Mu. La. La. Mula. Mula. Sino tadapulan na? Ni Tito Ambat ka ni Tita Miling ka ni Tatang Andreng J. Nakita? Nakita mang mangga na. Mula ni tatang, hindi data. J. So, na Puno. nagmula ka nagsipsipog na. Next. So, next. Next. Ito. Pa. Ito muna. P. P. Ang tunog? Tunog. Hmm. P. P. Okay. Ito ay? A. A. Ang tunog? A. Pagsamahin mo yung P tsaka yung A, ang basa. Pala. Ito muna. Pa. Pa. Ha? Ha. Pa. Ito? La. Ito muna. L. L. Ang tunog? La. Ang tunog? Ang L. Oh, ito? A. Ang tunog? A. Pagsamahin mo yung L tsaka yung A, anong basa niyan? La. La. Very good. So ito ay? Ha? Pala. Pala. Okay. Nakakita ka palang? Saan? Daddy, Jejo. Good. Saan ginagamit yung pala? Pag tumak. Huwag tumakin ni Mini. Siyempre, kakabor nila. Kasi hindi niya pa alam kung ano na. Na! Kung saan yung Hindi, kasi pag natatay siya, bigla-bigla na tumatay. Yan na. Di balik, yun na naman natin. Nag-ukay naman tayo ng malalit, saka natin tinatabunan ng ng buhangin para hindi langawin. Pero dapat, tinuturuan na natin si Ading na magtulit saan? Doon. Doon. Okay? Bata pa naman Ading mo. Mas ano pa naman. Marami pa siyang matututunan. Okay? So yung pala ay pinanghuhukay ng buhangin, ng lupa. Okay? So hindi siya pinang-ano ng taki. Pagbungkal. Pagbungkal na. Pagbungkal. Okay? Next. Pa. Ito muna. P. Anong tunog? Tunog. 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 Tunog ng P. Ano? Pa. Hindi, ng P. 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 Okay, next. Ito. A. A. Ang tunog? A. So pagsamahin mo yung P tsaka yung A, ang basa ay? Pa. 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 Ito. Anong letter to? N. Ang tunog? N. Tingnan ko nga. Ay, dikki naman. Ay, dikki. Patingin. Anong tunog? Okay, ito ay pagsamahin, dagdagan mo ng letrang A. Ang tunog nito ay? A. Pagsamahin mo yung saka yung A, ang basa. Pa. Saka, ito muna dito. Ito. Saka? Saka A. Ba- basahin mo. Ito muna. Na. Na? Na. Ito ay? Pa. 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 Na. Pana. Ano yung pana? Pana. Yung pinagaganang. Yung may, yung Di ba yung pinapanood namin ni Minia? Oo, si Batman and Robin. Hindi. Ano kwan? Si yung sa Encantadia. Kwan. Ano ay? Yung may
Moana. Ha? Moana. Ah, si ano? Si Brave. Si... Aya, Brave. Ang pangalan ng babae na? Si... Si Princess. Minera. Ay, Ha? Hindi. So, very good. Anyway. Princess, one. Si... Princess, kuyot na. Buhok na. Oo, Oh, yung yung kulot-kulot. Kuyot. Oh, yung gumagano'n. Oo. Ganon, ganon. yung naging bear ang mami niya. Yung pelikulang Brave. Title Yeah, lang ay Brave. Brave. No. Yun. Yung long Mayon. hair. Okay, very Okay, good. very good. Gusto ko Na. yun. So, Gusto ko yun panoodin. hanapin natin ito na sa ano natin. Okay? Awaya Very good. So, ito ay ang unang pagbasa ni, ano pangalan mo? Venerable Marine M. De La Cruz. Ver and Marina de la Cruz. Na. Ano tukad mo? Tukad ko, October 1. Tukas. Tukad? Si... Yung... Tukad. Tukad. Kinder. Garden. Garden. Okay. Pagadadalam nga, pagadadalam. Anya na gana di pagadadalam. Elementaries. Naga na gigi ka pagadadalam. Pagkadalang. San? San Carlos Elementary School. Saan? Kabak? Kabak. La Union. La Union. Nagan nga ni teacher mo, si kindergarten. Si kindergarten. Nagan ni teacher. Ma'am Doris. Doris. Ma'am Hereria. Madam, take charge of the Hereria. Hereria. Herelia. Yes. Herelia. Hereria. Herelia. Kasi di ko ma-pronounce yun. Herelia. Hindi ko ma-pronounce. Herelia. Yes. Pag letter, Hereria. Di ko ma-pronounce May pagkabulo yun. si daddy ng R. Oh. Ar. So, pag ano, sana, imbis nga Rinaldo, Linaldo. Lilaldo. Lilaldo. Reynaldo. Okay. Lilaldo. Anyway, very good. Very At kahit pa paano good. ay, You've done it well. alam mo na magbasa. So, Okay. alam mo nang mag-text. Hindi ko pa alam. Mag-chat. Hindi ko pa alam. Okay, very good. Hindi ko pa alam. Say bye mo muna. Say bye muna. Bye! Subscribe to our channel. No! Thanks for watching. Sige Bye! Thanks for watching. Anak, yan. Till then, next time. Bye!